Hi everyone, it's Madie B and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawin ko is mag-makeup. Nakakailang na mag-video. Nakamiss mag-video kasi parang 1 week or 2 weeks na rin ako hindi nakapag-video. Dahil busy ako sa klase ko. Sobrang nakaka-stress. Daming problema and stress na nangyari sa akin. Kaya ngayon na yung tamang time para mag-video. So, feeling ko nga, next mga video ko, hindi matatagalan pa yung pag-video ko kasi nga online class na kailangan nakafocus tayo sa online class, hindi yung mag-ano. Pero wag naman i-google mo yung sarili mo sa online class kasi wala ka ng free time sa sarili mo, gano'n. Give yourself a break and time. Tsaka don't stress yourself too much kasi ako yung mga nakaraang araw or kahapon or nung isang araw, grabe talaga, inatake talaga ako ng anxiety, stress. Alam mo yung nanginginig ka na tapos hindi ka makakain ng maayos, tapos yung hirap ka na makahinga, ang laging mabigat yung dibdib mo kasi ganun talaga yung naranasan ko. And may isang taong may tumulong talaga sa akin, si kuya. Kasi ang hirap mag-open up, pero dapat nag-open up. Dapat nag-open up ka. Yung lesson lang naman sa akin is, huwag mo masyadong stress sa sarili mo. Maghintay ka. Kasi kapag hindi ka naghintay, syempre, lugi ka, tsaka talo ka. Lahat ng problema na nararanasan mo ngayon is kaya mo yan. Saka nga pala yung sinasabi ko kanina na yung isang tao tumulong lang sa akin. Siya lang talaga yung nagpagaan ng loob ko kasi marami ng taong nagko-comfort sa akin, yung mga kaibigan ko. Pero nung naririnig niya akong yung gano'n yung ko, sirap na ako makahingan, sabi niya, ano ba yun? Kasi hindi ka gumagalaw, lagi kang nakahiga. Ngayon sabi ko, na-atake ako ng anxiety. Tapos yun, hindi na ako nakapag-open up. Sobrang bait ni Kuya. Alam niyo na kung sino yung tinutukoy ko. Hindi ko na kailangan i-mention or i-drop name. Basta si Kuya, kapatid ko. Let's start, masyadong mahaba na yung video ko. So for today's video is mag-makeup ako and inspired to kay Poarch or anong bang tamang pagbasa dyan. Pero siya yung TikTok star na Pinoy, pero di ko alam kung may halo siya kasi merong ibang flag sa bio niya sa Instagram. Sumikat siya kasi sa TikTok. Nung magawa na yung ulo. Sabi baby, diba ginagalaw niya yung ulo niya, sumikat ganun. So gagayahin ko lang yung makeup look niya. Sobrang simple lang nito pero let's try. So without further ado, let's get started. Mag-alcohol muna ako. And next kong gagawin is skincare. Alam niyo na yung skincare ko, ito. Yan yung lagi kong pinapakita sa inyo. Tsaka ayokong nagko-cotton pads or cotton ball kapag nagka-toner. Mas maganda kapag ganito na absorb nyo ng maigi yung product na kailangang ilagay sa mukha mo. And toner yon, next itong sunscreen. Dami ko stress. Dami kong pimple. So, next is, gagamitin ko tong Maybelline New York Fit Me Concealer in the shade 10 Light. Ito lang naman yung concealer ko. And paubos na siya. Paubos na siya. I'm so proud of myself. Sana magtuloy-tuloy yung pag-video ko. Kasi, syempre, kailangan maging consistent. Sana all consistent. Musta pala kayo, guys?
Okay lang ba kayo? Ingatan niyo sarili niyo, 'di ba? Ingatan niyo sarili niyo. Ingatan niyo sarili niyo. Always drink water. Huwag kayo magpakasgas ng masyado. Always sanitize all the things na nahawakan nyo, yung mga balapit sa'yo. Kasi syempre, di mo masasabi kung may virus dyan, bacteria, or what. Para maging safe tayo. And nakalala ko na naman si Lord Cadena, Rest in Paradise, Queen LC. Lagi nyong bigyang importansya yung mga taong nasa paligid nyo. Kasi hindi nyo alam kung kailan. Hindi natin masasabi kung kailan, di ba? Kailangan mong sabihin sa kanila na mahal mo sila, na mahalaga sila sa'yo, ganun. Sa tayo sa kilay. Yung kilay niya is sobrang nipis and parang pa-straight na may onting curve lang dito. And ang gagamitin ko for that is ito lagi kong ginagamit is Brows on Fleek in the shade dark brown. Ito. Gumawa na ako nung Get Ready With Me for online class pero nga nagkaroon ng problema yung video kaya hindi ko na siya na-upload. So gagawa pa ba ako? Comment down or like this video kung gagawa pa ba ako ng Get Ready With Me for online class. Girl, hindi po ako professional na na makeup guru, makeup artist. Hindi no. Kung saan ako natutong mag-makeup kay Michelle B. Sa kanya talaga ako natutong mag-makeup. Siya yung unang-unang vlogger na makeup guru na nakilala ko. So, next is sa mata na tayo. And gagamitin ko tong contour BB Advanced. Is eyeliner and hindi ko na alam kung anong brand to pero kung anong brand man to maganda to. So next is highlighter, lalagay ko dito. Sa mata pa rin tayo, maglalagay po ako ng lashes pero gugupit-gupitin ko po siya. Kasi parang natural, parang naka-eyelash extension siya doon. So, ayun, tapos na ako sa mata, and ayan. Hindi pala ako nag-record. Hindi yun nag-record. Oh my God. Nag-blush ako. Careline Oil Control Blush On in the shade Fresh Tomato. Dito ko lang siya nalagay. Draft blush lang kasi siya. Hindi ganito ko. Hindi nag-record. Ang gagamitin ko sa lips is itong AB Advanced Lip Define Matte Matte Lipstick in the shade Neutral Mocha. So, ito na yun. Mas pinalit ko yung labi ko kasi maliit lang yung labi niya. Using concealer. Yan lang gagawin nyo. Para mapaliit yung labi nyo, gumamit na kayo ng concealer. And ang next kong gagawin is yung buhok na. Yung parang Ariana Grande yung buhok niya nakagalaw.
So, ayun guys, ito na yung final look. Marami akong tutsyang, marami akong baby hair. Pagpasensyonahan nyo na yan. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did, and comment below kung ano pa yung mga gusto nyong content videos na gawin ko, and subscribe to my YouTube channel and click the bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako. Thank you so much sa lahat ng mga nagko-comments, mga nag-like, sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga viewers ko. Maraming salamat po. I hope you enjoyed this video, and see you on my next one. Bye guys!